narito ang programang totoong-totoo, Tambayan sa DWIZ. Programang magliliwanag ng ilang mahahalagang mga issue. Tambayan sa DWIZ. At ngayon, narito na sila upang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Sa programang Tambayan sa DWIZ. Gandang tanghali. Welcome to Tambayan. It's May 21, Tuesday. Happy birthday, Ate Guy. Yeah. Nora. Yes. Happy birthday sa kaisa-isa nating superstar, Ate Guy. At yung friendship natin na si Favatini, Ismael Favatini, may tribute siya sa FB niya. Right. Magandang umaga sa inyo lahat dyan. Ayan. So, ngayon, Tama. rigodon sa Senado. Ay, hindi actually sila magre-rigodon. Same Senate President pa rin. Hindi daw Equity of the incumbent. So it's Tito Sen po pa rin for Senate President. Pero mukhang nag-resign si Senator Lacson from the Committee on, ano ba to? Peace and Order? Tama ba yan? Peace and Order. At saka Dangerous Drugs. Yes. Para mag-give way kay Senator Bato, incoming Senator Tama. Bato. As an aside, alam niyo ba, napansin niyo ba yung media? Ang tawag sa kanya ay presumptive senator. Oo nga, kapal na mukha. Nakakabaliw. Anong presumptive? Ano yun? Senator-elect dapat. Senator or incoming senator. Kasi he takes his own, di ba? Bakit presumptive? Gago talaga may issue. mga mainstream Diba? media na yan eh. Ginagawa nila ng issue. Pati yung Inumpisahan paulit-ulit nila na yan pinopost nila na former Chief Justice Sereno, hindi naman siya Chief Justice. diba? Attorney na lang siya. She never qualified. Never was. Talagang sila living in the past pa rin eh. No? Yan yung rhetoric ang tawag dyan. Magaling sila sa paggamit ng mga salita na kung kikilatisin mo, wala ngang masama sa literal na meaning. Pero hindi naman literal na meaning yung dahilan kung bakit nila ginamit yon. Ang ginagamit nila yon dahil may implicit meaning yon na gusto nilang ibenta sa kanilang mga sponsors. Baga may hidden sila, mga hidden agenda, hidden meaning, ganyan. So, to people who are neutral ang basa because, presumptive senator is also all right. But that will mean so much to their sponsors who do not like Bato. Pero hindi nyo kami ginagago, sir. Talino kami. Meantime, sa mga nakikinig sa atin sa radyo, join the discussion. Our DWIZ text line 0918-350-2378. Ulitin po natin, 0918-350-2378. We're also on Facebook Live and YouTube live streaming. Just look for DWIZ 882 live streaming on YouTube or live on FB. We also have a DWIZ 882 app available sa aming website, DWIZ882am.com. It's also available on any app store. Ligaya Bulaklak, salamat. Maraming salamat, madam. Live blue na to. Tama sabi ni Joanne Su, sabi niya condescending yung gamit na term na presumptive. Tama yun. Pinabababa nila. Parang sinasabi nila na asyumero lang daw to si Senator Bato. Ilang implication noon eh. To mainstream media, umayos nga kayo. Kung really, it's just a play on words na only the intelligent would understand, or only those who are responsible for paying them to say it would understand. Yan. Yun. So papalit-palit na mga posisyon sa Senate, So, si Tito Sen pa rin. Tito Sen pa rin. So, Senator Bato, incoming Senator Bato, is going to be sitting daw as Peace and Order, sa Committee on Peace and Order and Dangerous Drugs. Kasi talaga namang kailangan dun sa dangerous drugs. Kailan pala nila, ang oath-taking? Di ba lahat sila sabay-sabay, hindi na yung batch by batch, dapat ngayon daw yung ang proclamation is today. Kung supposedly. Pero lahat sila. Saudi at saka barring any pre-proclamation controversy. And the president will not be there, no? Parang no need naman yata. No need. It's a formality. It's a formality lang. Just it's really the COMELEC naman who proclaims the winners based on their count. Tama, oo. So,
Ayun, hopefully by and today. whoever alleges na nagkamali should prove ito si Attorney Sereno eh. Di ba? Nakita mo? Umahalas. Nakita mo yan, Ano na sinabi si Reno? Sabi ni Sereno, ay Comelec, patunayan ninyong walang dayaan. Uy, ang ganda! Bagay yun Attorney. Diba? Saan ka nakakita ng ganon? Ako! Gross ignorance of the law ba tawag dyan? Oo, yan ang Gross disbarable ignorance of the offense. law. Alam mo, di ba, na ano lang siya, na-admonish siya ng Korte Suprema, di ba? Dun sa mga iba niyang mga anak. Kaya ngayon, magtataka pa ba ang Pilipino kung bakit siya tinanggal ng Korte Suprema? Diba? Chief Justice Kat, no. Sige, sabihin natin, presumptive Chief Justice. Diba? It was a wrong presumption anyway, but if you were, let's presume at that time na naging Chief Justice ka, and then, you will ask a constitutional body to prove na walang dayaan. Grabe, no? Na ibang levels. Ibang level talaga siya. Nagtuturo pa ba si Sereno sa UP? Fire her. Oh my God! No idea. Diba? Pero alam mo, ang UP Law kasi ngayon, parang ang dami yata doon na taga-kabilang parlor eh. Oo, tapunan yan eh. Ngayon. Kasi Doon naman, nakikita mo ugad yung naman eh. nakikita mo yung I support the UP Law something, Ay, di ba? member ka ba doon? Pero I support the UP pero College nagulat of ako Law. lahat ng pinopost nila, puro anti Duterte. So isip ko, it should be an institution that encourages learning, hearing, listening to all sides. Pero Not, ito hindi. keeping everyone stupid. Oo. Grabe. Well, anyway, yung I support the UP Law College of Law group. Ano yan that was sparked during the time na inaaway ni Miriam yung UP Law. Yung faculty for taking an adverse stand on something Hindi yun ang simula nun yung sa anak niya. Ay, oo. Ay, oo, galit siya talaga. Yan yun, kaya yan yung si Miriam. I support the UP College of Law. Yan yung Doon nagsimula. anak nung na yun, nung yung event na yun, yung incident na yun. Hindi kasi yung anak ni Senator Miriam passed the UP Law entrance exams, pero nagka-problema Sa daw sa interview. interview, Sa interview, yes. where her name was brought up. Parang kung nangyari, namatay yung bata. It was an alleged suicide. So, ang backlash nun is Miriam planned to cut the budget of the UP College of Law and all that stuff. And that is why all these things was started. Well, to be clear, he wasn't a student sa UP Law noon. When galing siyang he Ateneo. was Galing in siyang the Ateneo. Ateneo. Yes. Hindi, actually sabay yan He passed both UP tsaka Ateneo. Nagka-problema siya sa interview. Actually, medyo maangas talaga yung tanong ng faculty sa kanya. Maangas din. They had my hair cut in the middle of the maangas interview. Kahit naman ako Napapakamatay ako dahil sa tingin, what the hell? Mga tinatanong sa akin, mga basic tenets pa dun sa mga undergraduate Anong ko. interview yan? Mamalasin Nung ka entrance? talaga. Ako, Mamalasin alam mo, talaga tinanong sa akin, what perfume are you using? Holy cow, seryoso? Tinatanong niya, ako, I kept bringing the discussion to philosophy and all that because that was my major. Pero ginagawa ng mga ibang faculty doon, dinadala sa mundane things para lang guluhin yung buhay mo. So, tinanong ko kung marunong alam mong gawin. Sabi ko, marunong magluto ng tinola. So, for 30 minutes, they had me explain how to cook tinola. And then, later on, somebody thought na, baka yung talino mong lahat nasa buhok mo Mm. kung pag pinagupitan yan bobo ka na. Sabi na. Ganun ang sige. UP diba? Dahil maghapunan muna kami, dalawang oras yung interview ko sa kanila Grabe siya, pinag-initan ka talaga. Ako 30 Ang haba minutes. noon, ha? Hindi kasi hapunan, Ako 30 maghapunan, so they had to cut it. Habang maghapunan kami, you get a haircut. Mag-aalas 8 na yun, sarado na yung shopping center. Takbo. Galing sa interview, takbo na. Ginupit yung buko. Tapos pagbalik ko, tapos na silang kumain. Si Professor Daway, I remember, siya yung mabait sa akin doon sa interview. Come in, kumain ka na ba? Hindi si pa po. Ma'am Daway, my mabait favorite. talaga. Ayan. Professor Mabait yan Rowena? Daway,
Mabait. Ma'am Daway. Daway lang ang I don't remember naging first. ano namin. My teacher, secretary. professor sa credit Sec office transaction. yun, no? College sec. Sobrang bait niya. Nung nagbabar ako, pinagdadasal ako araw-araw. Sabagay, kailangan ko nun ng dasal talaga. Labor 2 din, Labor. Professor Daway. I remember her. She's a really good professor and far cry from Sereno. Although magkakakampi yata sila, they have the same. But Daway is a completely better person than Sereno. That's what I can say. At walang topak. Sabi nga nila, di ba? Hindi tinotopak. Ayun. So sino-sino mga senators pala na So of na course, he's incoming Senator Bongo Yes. is supposed to, is asking for The health. yung Committee on Health. yan, oo. So, So dapat tutukan niya. So what can we expect of these committees? Hindi, interesting to kasi unang-una, alam naman natin na yung Dangerous Drugs Act, ang daming kailangan Yes. i-correct. So tama na nandyan si incoming Senator Bato kasi he should know. Dahil as Chief PNP, alam niya yung application ng batas at kung saan may problema. Ang worry ko lang, dahil ang mindset ni Senator Bato is of course on law enforcement Police. and on the prosecutorial aspect, na baka yung defense aspect hihina masyado, so mawawalan ng balanse. Tama. Mahirapan tayo doon kasi it might be too easy to convict with lesser evidence, which is also very dangerous. Sige, Senator Ronald. Ito ang unang-unang punto na gusto kong makitang gawin mo because you have no choice, you have to do it. I am I-review naman kasi. I am about to get 3 cases acquitted. Okay, dismissed and the accused acquitted because your policemen do not know how to arrest people. Totoo yan. Ako may dalawa akong Karamihan acquittal. drugs na kaso ninyo ay nadi-dismiss, na-acquit. Okay, ang malungkot diyan dahil nadi-dismiss, na-acquit lang yung pero yung mga police ay hindi pinaparusahan the effect of illegal search and arrests. Is one that may exclude yung ebidensya for being a fruit of the poisonous tree. Then because it violates the Constitution and privacy. Diba? Pangalawa, there should be liability on the part of the officers. Administrative liability yan. Para pag napapasuhan sila, nadidismissan sila ng kaso, dapat meron din silang corresponding obligation. Kung halatang dito na nasa Puro agriculture tanim, sila, tanim ng tanim, ganyan. Dapat may And courts say that. The courts in their decisions would say, this is an illegal arrest. All of these pieces of evidence are excluded. And all of these Inadmissible and therefore in any kind of proceeding. So wala, completely illegal yan. At saka excluded yung ebidensya. Ang hindi na lang nangyayari dyan ay yung administrative sanctions sa mga pulis kasi wala pa akong nakikitang ganyan ba to. Gawin mo yan para matuto itong mga pulis mo na umayos. Dahil kung sino-sino na lang inuhuli nila and then they multiply, divide the charges. So 3 kaso sa isang huli. Ikakaso nila kung ano-ano, kakasuhan nila ng usurpation dahil may taniman nila ng tsapa. Kakasuhan nila ngayon ng illegal possession kasi tataniman nila ng baril. Tapos kakasuhan nila ng drugs. Ay na-dismiss yung drugs. Ay paano yan? And the basis for the dismissal or the acquittal was it was an illegal search and an illegal arrest. Also, all those cases will be dismissed. All of those things because they came from the same incident. Ano ngayon? So tatlo dapat yan na sanctions sa mga police na yan because they divided all these cases from one incident that is the fruit of a very illegal arrest. At ang mga pulis na namamayagpag pa rin, napupunta pa nga sa matataas na sa region, sa regional na ay dito sa ating diyan sa Camp Bagong Diwa. So that's what's that? Mas mataas yan I think than Karingal and all these stations in Quezon City. Ay, yung sa Taguig. So kasi
yan, na promote to mga unggoy na to. Sige. But now that nandiyan na si Bato, and Bato is no longer a policeman, he is now a senator who answers to the people. Political tong position niya. Because he was voted by the people. So he answers to them na, not to the policemen. Pagka hindi mo pa rin yan ginagawa, sir, ay Iba the na yan. people will do something about you for the next election. At saka kailangan tutukan niya nga yan dahil ito gagamitin ito ng kabilang parlor para tirahin ulit si Pangulo, di ba? Kapag hindi niya naayos yan. Tsaka he has to be careful kasi balancing act yan Hindi ka lang, you make laws not because it's, alam mo kunwari yung sektor mo, alam niya kunwari ang enforcement, pero babalansihin mo pa rin yan with rights of the accused, etc. Alam ko na marami sa atin, ang impatient tayo dun sa proseso, tsaka impatient tayo dun sa things like, bakit may mga karapatan pa yung mga akusado kung nakapatay naman sila and all of that. Ang kasi ang estado natin has to protect the weakest members of society. Yes. And there's nobody, very few are weaker than the person who is accused because all of the powers of the state are arrayed against him. Sinasabi ng Korte Suprema yan. Lahat nakatutok sa'yo, and in most cases, the only and sole means of the accused for defense is your lawyer. So, you need to have, yung kumbaga, the law has to be balanced. Pag may imbalance yung batas na yan, asahan ninyo, titirahin na naman ang Pangulo natin. It will go back to that. So, we also have to be careful. Actually, kung matinino na sana tong LP at saka tong opposition, it's so easy to highlight the problems of our society and blame it on the president and this administration, but they are dumb. They don't know all of these things. But if they hired me, for example, and if they paid me maybe a 56 virgins, ganyan, I would probably consider and tell them a few of how to bring down this government. But, these idiots, they don't know really how to find their resources. Sino nga pala chairman yan? 56 Nag-resign na. virgins, but he did not specify what species. Anyway, what? Virgin angels or Sino Chairman ng ano? Ng LP? Si Kiko, well, he just resigned. Nag-resign na. Over this debacle Mabuti naman. called the last elections. Sunod nga si Lenny, ikaw Lenny, mag-resign ka na rin as Vice President. as Speaking of member di ba? LP. Pwede na siyang ma-impeach if ever, di ba? Yeah, Pwede, we have the numbers. May numbers kasi ang admin It's just a voting. And all you need is one pecan congressman. Correct. Nako. Oh, by the way, hindi na congressman si Bolet Banal. Hindi na. He didn't run. Congressman namin yan, 3rd District of Quezon City. Hindi na. So I don't even know who won. All I know is that hindi na po si Congressman Bolet. Sa Constitution pa natin, walang nakalagay na definition ng betrayal of public trust. Wala. It's so broad, di ba? So it can be defined by Congress itself. So, umanda ka na, madam. Dahil sa mga pinagagagawa mo nung nasa Europa ka, di ba? Yeah, yun. Betrayal of public trust yun talaga. When we speak against your own people. Second, when you speak of falsities against your own people. Yes. Na wala Kasi ka nakakalimutan talagang- niya yung office niya. She represents the Philippines. Pero taliwas puro taliwas ang mga pinagsasabi niya. Kaya mag-ready ka lang, madam. Di ba, nag-react ang European Union, yung ibang nag-threaten na hindi na tayo bibigyan ng grant. Hindi yan EU. Pero European Congress. Parliament. oo. But actually, it isn't even the Parliament, but certain groups. Actually, yung na European Parliament is not the international organization. It is a private organization. They call Organization, yes. themselves that. And there's an NGO kasi of European Union Parliamentarians. Iba yun. Oo, iba Yun yun. yung Oo. nag-press Yes. con dito. Hindi, in-invite din siya ng Parliament to be fair, no? Pero what they threatened sa atin was to refuse to give us grants based daw on our, upon review daw of our human rights record. Ang sabi ni Duterte, diwag. Diwag, sabi ni Duterte. Ano nangyari? Anong kinalabasan? Nag-offer pa rin sila. Hindi. In fact, kung ako si Duterte, wag niyo nang bawal na kayong magbigay sa amin ng grants. Kasi all of those grants anyway would go to the communist legal bloc or legal front. Yes. Oo. Pasok ba ang ang Magdalo?
They might. They might, ano? Kasi nire-review namin hindi- kaninang umaga sa Karambola yung computation. Ay, nako. Pero hindi yung opposite. Alam mo ba yung party list na yan? Dumaan sa akin yan. Yung draft? Kasi ang unang nag-decide ng 79, computation si 7941? Justice Panganiban pa at that time. Hindi pa siya Chief Justice. Bagong-bago pa lang yan. Yung counting, so dumaan sa akin yung pag-compute niya. Ang laki ng graph na ginawa ko. Excel file. Kasi kinompute ko lahat yan. Matrix. Yung matrix ng ano yan. That was before, kasi nagkaroon ng second case on the party list, di ba? Sir, Yun, hindi na ako actually, yung doon. banat computation, yun yung dinidiscuss namin ngayon. So, the problem is, naggamit ng ibang formula ang COMELEC. oo. Anong magic formula yun? Yung banat computation is, di ba, proportional representation based on the percentage that you received. So, Yes. first, kukomputin number of votes cast for party list. Yan yung base, base number mo. And then, your percentage is computed, yung number of votes mo, over the base times 100, no? So, Yes. when you get the percentage. Oo. Or over 100. Basta ganun. Times 100. Times 100. So, let's say axis is more or less almost 10% of total votes cast for party list. Yes. So, normally, the base, kung simple reading lang ng batas, every 2%, you get a minimum 2% will entitle you to one seat. Oo. So, in theory, for every 2%, you get one seat. So, yan ang Doon ginamit sa nila. yun yung ordinary reading ng ordinary batas. reading, oo. Dito sa COMELEC, Iba. iniba nila. So, it's the 2%, you get a seat. To compute for those who will get a second seat, irarank naman nila kung sino yung highest, sino yung ano. Tapos, the ones who get more than 2%, Will get get, another. tapos nirarank sila pa rin. Tapos, dun nila kukunin yung top na nag-exceed ng 2%, yun yung may second seat. Tapos, another round for the third seat. Tapos, pag hindi pa napuno, sa kanila titignan yung mga less than 2%. So, ang problema doon is you count the 2% several times. Instead of, di ba, 2%, bawasin nyo, Tanggal irarank yan. nyo na based on the balance. yung So, sobra. di ba, dun sa balance na yun, pwede. Or you can use an average of 2% para 6% entitles you to 3 seats. Ang nangyayari is, masyadong mabigat ngayon. Tatlong Those beses who yung 2%. Yes. Palagi. Those who get the highest number virtually are Silang lahat ang guaranteed. merong tatlo. Guaranteed. Silang lahat tatlo. Oo. And in other words, this law was created to help minorities Mga marginalized sectors. and marginalized Oo. sectors who really don't get the numbers. Kaya nga, it's percentage of total votes Yes. cast for party list, not total votes cast in the general election. Tapos 2%, so binabaan talaga nila yung percentage requirement kasi you just need enough to guarantee that there is in fact a sector. Pero, ang nangyayari dito, majority wins pa rin. This is a minority rule. This law is created for the minority. Dapat nga questionin yan sa Supreme Court. Pero that is not enough to stop or suspend proclamation kagaya nitong mga hinihiling nitong mga unggoy na to. But I heard that yung ACT party list, they are not asking for that. And I kudos sa inyo. That's Buti good. naman. Tama yung ginagawa nyo na you do not ask for all the suspension of proclamation. File your cases. Yes. File them. Mag-file Huwag sila. kayong Teachers, mag-intriga ng ganyan na there is massive cheating and ganito ganyan and therefore there's massive fraud and therefore you have to suspend the proclamation. Ignorant people. Oo, totoo Pakita yan. kayo ng ebidensya dyan bago kayo humingi ng ganyan. Whoever accuses must prove, di ba? Burden of proof. Kung sino nag-allege. Ewan ko Diba? ba sila yan. He who alleges must prove. Si Sereno hindi niya alam yan. Grabe, talo siya ng freshman law student. Nakakaano naman. Sino na ngayon? Balita ko si Senator Angara, incoming Senator, re-electionist, Sani Angara, will take the place naman daw of Lauren Legarda, na dating nasa Senate Finance Committee. So siya ngayon. Magaling yan siya. Magaling siya kasi siya yung head ng Ways and Means before eh. Si Sunny. Siya yung sa taxation. Ano na rin siya, no? Oo. Vacated na yung banking and finances. So, hindi pa natin Hindi alam tayo sure, sino oh. makakapasok. For the information ng mga
mga nakikinig sa ating mga katambay, ang ano kasi, pagdating sa taxation nga, yung Ways and Means Committee, ang nagtataka Ways and niyan. Means ba ang Oo. gumagawa? So yan si, nga ano, pala. si Angara. Tax, Oo. Tsaka budget sila Budget, rin. oo. So yan yon si Angara yan. Ngayon, siya na ngayon na napipintong papalit kay Kay Senate, Congresswoman na siya, di ba? I think hindi ko alam kung na-proclaim na, pero hindi pa yata, si Lauren Legarda. So ngayon finance si Angara. Sino ngayon ang papalit sa kanya na Ways and Means? Sino ang maganda? Kasi rigod doon yan At saka ang mangyayari dyan, ano yan up for grabs yan Kung ano yung expertise nito si ganito, siya yung dito ilalagay. Kung gusto niya ito, ilalabi niya para ma-convince niya yung lahat na sa kanya ibibigay yon. Yes. Yun. Yung mga buti na lang ang admin na majority ngayon kasi last time ang pagbibigay na yan, depende yan kung may give and take Kumbaga, sige, bibigay ko sa iyo to, pero akin ito. Pag hindi mo binigay to, kawawa ka sa akin. Ayun ang mahirap noon, ano? For the understanding of the listeners, ano ang importansya nitong chairmanship? Okay? Wala, rigod doon lang, sabong-sabong sila dyan kung sino ang maging chairman ng mga committees. Ang importante po yan because Senate, as part of Congress, as part of the bigger concept of Congress, has the power of the purse. Yes. So, ibig sabihin yan, sila ang may power sa budget ng ating gobyerno. So, kung chairman ka dyan, ikaw ang magdidikta kung saan mapupunta yung pera in terms of budget. Kung halimbawa, ayaw mo sa isang ahensya ng gobyerno, kagaya ng health or DOH, ganyan. Dahil sa tingin mo, mga bulok yung mga tao dyan. Iipitin yung budget nila until the DOH will be forced to make reforms. Otherwise, they will not get their budget. Yan yung importansya niyan. Kaya importante po yan. And therefore, ito mga problema ng bansa natin, sila ngayon ito ngayong mga chairman ang nagbibit-bit nitong problema when they become chairman. So when they become chairman and not do something about these problems, then they should have a problem with us in the next elections. So yan yung tandaan natin kung bakit political yan talaga. Kaya ang pagkalagay nila dyan ay dahil binoto natin sila and therefore they owe us the solutions to the problems that we have. Well, usually nagkakalimutan kasi pagka nahalal na di ba? Yung pinakamalakas natin na power is at the time of elections. Kasi sila yung humahabol sa atin. Sila yung nanliligaw, dami nilang pinapangako, ganyan. Well, Ngayon na Basta nakuha sa na nila tubig yung mga na- boto natin, Pero, gampanan nila yung kanilang mga trabaho. Even kunwari, hindi na halal si Glenn Chong, we still need to agitate for electoral reform. Yes. Kasi, Importante yan. ano yan Sino kaya ang mapupunta dyan? So, oversight. Kasi dati si Coco, Kasi special dito Pimentel, baka maintain siya. Oo. Oversight. Baka, oo. Ito yung problema, hindi na nga. Kasi slow din na ito. Bright daw, sabi na ng presidente. Bright, top notch yan sa bar. Whatever. Gamitin mo yung pagka-bright mo. Wala akong ginagawa, Brad. Oo. Matanga ka dyan. But it's more also like, hindi niya ina-explain. Parang Comelec lang no? Super dead man Comelec Parang isa pa yon, we need to call out the Comelec. Grabe ang kakulangan sa information campaign nila. Tama. Tingnan mo yung ilan ang overvote. 1 million. 1 million. Ang spoiled because of Na-spoiled. overvoting. Big sabihin, excess yung sa senators, excess yung sa party list. More than 12. Ganyan. Sayang. Di na-explain. That's why, that would have spelled the difference between having, Gaano karami yan as compared to the last election? mas marami this year. Marami. Kasi kung sobrang ganyan yan, when it's so complete and massive negligence, that is already a cause for investigation and massive disenfranchisement yan. Those people's votes were spoiled. Their ballots were considered spoiled because they were ignorant, and that is the job of the COMELEC It's the failing of the Comelec now. to inform them. So ngayon, then now that you have disenfranchised a million people, there's something wrong with you. There's something so wrong with you now. Hindi lang yan, di
ba, nagre-raise na ng mga concerns yung mga OFW, halimbawa, the confusion sa Hong Kong, yung initial labas, yung mga late na dumating yung mga ballots. Marami rin po ang hindi nakaboto dahil late na dumating yung mga balota nila. Sinasabi nila, mababa daw ang voter turnout abroad. 16 to 25% lang sa OFW votes. Kaya yung ibang mga nagigilty tungkol kay Mocha, magilty kayo. Magilty kayo ng gusto. Tama yan. Isip kayo ng matagal kung hindi kayo bumoto. Anyway, continue. Pag bumalik si Mocha rito, laging may back siguro dumating na. Hindi, the point here is, even during the campaign period, na dapat masugid na sumasagot ng katanungan ng COMELEC. We had James, no? To be fair, si James, mayat-maya naman ini-interview. Pero kulang pa rin. Okay. Oo, kulang. Ang primary source kasi ng information is SOCMED. Wala silang SOCMED. Wala. It's one thing, for example, to just say, allege and accuse COMELEC of all this massive cheating and rigging the machines and all that. Pero you have no proof of that. But here is one clear proof na meron na disenfranchised because they are ignorant of how to vote, how to deal with the ballots, which should have been the job of the COMELEC to avoid or prevent. And here is proof. So kung akosano yung COMELEC, accuse them of not doing their job in informing the voters because there is proof for that. Oo. Pero still, your job, man, your job. You had one job. Of course, hindi rin nakatulong na. And don't blow it. Diba? You have one job, don't blow it. To inform everybody, diba? So, kulang talaga. Sobrang kulang kayo. Tapos, well, it didn't help na ang in-endorse ng hugpong Ay, 13. Yan yun. Isa yan sa mga pero there's no proof of that. Na yan yung dahilan. Pero it doesn't help, di ba? It does not help. Yeah. It complicates everything. Oo, because let's face it, voter education, ang dami pang kakulangan. So, for those of us who are in SOCMED, alam nyo na kung ano yung pupunuin natin na knowledge sa ating mga kababayan. Magbabalik ang tambayan ng oras natin, 12:30 ng tanghali. Muli nating balikan Tambayan sa DWIZ. Magbabalik ang tambayan. Kasama pa rin si Yes! Hindi po ako si Natasha Mildred. Attorney Awesome. Ako po si Trixie Cruz. Nakamiss kasi si Bukla eh. Post ng post, di ba? Totoo yan. Kinarir niya talaga lahat ng mga guwapings na... Hinanap niya lahat ng local government executives at saka congressmen na bagong halal na gwapo. And in fairness, marami sila. Marami sila. Kaya nga sabi niya sa kabilang part. Oo, tiyaga. Pinost niya lahat ng mga pictures ng lahat ng mga elective officials na gwapo. Tapos kinumpara niya Oo, sarili niya. hindi, sinama niya lahat. Sinama niya Tapos lahat. sabi niya, tinikis niya yung yung kabilang parlor eh. Di ba lalayas kayo ng bansa? Lumayas kaya kayo. Dito sa Philippines, ang sheriff nila. Diba? Kinarin niya, sabi niya ganyan, ano daw, Pechay is alive, diba? Sabi ko naman, Pechay is alive, but kimchi is aliver. Kimchi masarap. Pero humirit siya, sabi yung pasal daw is, divine. Magpakain ka na, Bokla. Hinihintay ka namin dito. Correct. Nasaan na yung marketing mo? Oo. Pero in fairness, maraming nabubuwag na dynasty. Ay, oo. Yung mga Estrada, De Eusebios, Kung diba? Pasok ba siya, no? Yung sa Senate, si JV? Hindi. Hindi. Number 13. So, si ER lang. ER lang. Talo si ER. Talo. So sino nakapasok? ubos na. Wala. Walang ejercito Walang in ejercito. office. Pati yung yung apo ni Erap na babae, konsehal sa North, talo rin. So nabuwag na talaga. Buwag talaga. Zero sila. Tabla-tabla talaga. So, wala. Hindi ko makapaniwala kung paano natalo siya yung sa Cebu. Sino natalo sa Cebu? Yung pinag-uusapan natin mag-drive tayo. Panalo si Gwen, ha? Hindi, yung kalaban nga. Paano natatalo yung mga... Si Magpale. Ang kalaban ni Gwen for governor. Okay. Yung mayor ba yung yung
Si Tommy Osmeña, natalo din. Natalo. Pati si Serge na tumakbo sa Senate, talo rin. But Former may problema senator. kasi talaga siya, hindi siya nag-file ng SOSI niya eh. In the last election. 2 times. Hala. Actually, dapat pag hindi ka nag-file ng SOSI, disqualified ka Siya pa naman from ang public office. siya pa naman ang nag-handle tawag dito, yung Committee on Finance yata. Basta siya yun. How embarrassing. Siya pa naman yun Diba? Kasi mga economic bills dumadaan sa kanya yan eh. So ngayon wala siya. Nako. Ayan. So panibagong mga mukha to, mga pangalan at mga mukha. At may nakita ko kanina sa newspapers, di ba papasok na incoming Senator si Pia Cayetano. Sabi niya ganyan, the dishonesty charges daw against incoming also Amy Marcos, Senator Amy Marcos, kailangan daw tignan din yun. Ibig sabihin, titignan lang in the sense na hindi babatikusin, kung hindi ma-disprove yung sinasabing dishonesty. May dishonesty charge siya. Hindi yung mga dati yung kiniklaim, yung dati. Law school. Oo, yung mga law school, yung mga ganyan. Nonsense talaga yan. But this is what sticks in the heads of people eh. Because it's a campaign. So, Kasi they need to, kampanya nila, well, I don't know kung ang sino ang pasimuno niya, baka yung chairman din dati ng LP. Kasi mga ganyang style style bobo yan eh. Sino bang bobo dyan sa LP na yun? Diba? Silang lahat. I think that it's not something that can be brought up except in an ethics case. Sabi niya lang, it must be resolved daw. Yung questions What do raised you mean it must be resolved? If it is hanash during elections, why are you bringing it up? At saka, Sino nagsabi si Pia? this is based on Inquirer. Hindi naman natin sure Of kung course, ang baka Inquirer, naman si Inquirer. kung ano yung mga sinasabi, di ba? Kaya nga ako, medyo ingat ako kapag binabasa ko Inquirer, Manila Bulletin, Philippine Star. Read with raised eyebrow. Correct, kasi hindi ko sure puro slanted So hindi tayo sure kung anong sinasabi nito kasi I don't think gagawin lang to for out of nothing or anong point nitong si Senator Cayetano if ever, di ba? I don't believe ito sa news na ito. At saka what's the point na i-question pa yan? It was never a qualification for a senator, di ba? Read and write lang Tapos yung mga matatalino sa kabilang parlor nagsasabi ng mga credentials, yeah, I mean, of course, di ba? Naging issue, tawan-tawa ako kasi nasa gitna ako niyan. Sa Twitter kasi. Hindi yata nagbabasa ng Constitution ko. Ang sarap kasi minsan tumambay sa Twitter dahil ang daming snowflakes sa kabilang parlor. Tapos konting pitik lang, iiyak sila. Kung nandun ako, Lord of Hell na ako. Sunog. Kaya doon ay naabangan ko parati si Hilba Yung mga, humirit ba naman siya ng teaching. What a concept. Wow. Di sinagot ko siya. That's if you show up for class. Puta guess. Dahil lahat ng tao, absent. alam niya na naging estudyante mo, Hilbay. Alam nila, what a concept. Gago ka. What a concept. Yes, learn it. Try going to class once in a while. Si Attorney Sereno nung nagtuturo siya. Ganun din siya. Hindi rin pumapasok. Oh my gosh. Kawawa ka naman. Naghilbay ka na, nagsereno ka pa. Kaya double whammy ako sa mga tanga. Naging teacher mo si Kaya ka Hilbay? nagkaganyan. Si Hilbay? Anong tinuro ni Hilbay? Nung time Yung na? sa amin? Credit transactions. Ay, ako So that is why I do not know anything about loans. That's why I know credit transactions si Professor Daway ang prof ko. Anti-crisis. Wala akong Ang bait. Dahil sa kanya. Sipag. Ang babait ng mga profs ko na babae. Umasa naman ako doon kasi wala siyang karapatang mambagsak. Hilbay? Di ba? Tama. Diba? Dare to challenge this fact. Senator wannabe but failed, Hilbay. Di ba? Kaloka kayo. Sila pa ba niya, no? Ni Agot. Kayo Sila pa pa ba? daw kaninang umaga may news na this morning. tanggap na daw ni Agot na talo. na Olat's loser yung boyfriend niya. Whatever. Hindi kasi may nagbalita. In fairness, may nagbalita kasi daw na hindi daw matanggap ni Agot yung pagkatalo ni Hilbay. Tanggap naman. Tanggap naman niya. Kasi loser naman from the start. Pero wala namang illusion si Saka Agot. merong sinabi doon na ewan ko sa text siguro yun or whatever. Pero wala namang nagbabawa sa kanya na hiwalayan ito si Hilbay. Sana gawin mo yan para tapos walang mga anak na malas, di ba? At saka, naman. tapos na ang campaign. So, pwede na kayo maghiwalay.
Walayan mo na yan, Agot. Oo, tapos na. As Tama far na as yung drama gimmick, nyo, Girl, medyo, aren't you a little masyado. old for the love team gimmick? Diba? Never. Seriously. Mamimili Ano ka Chris na lang. Aquino? Dapat siyagot ang pinipili yung mga MMA athlete. Ganyan para Speaking of of Chris Aquino, 'di ba? Yung sa sa sinihan, nakapasok yung kanyang anak sa pelikulang diba? Quaresma. 13 years old. R13 kasi 'yon yung pelikula. Pero nakapasok sila. 12 pa lang 12 pa lang si Bimbi. Bimbi. Nakapasok. Tapos pinuntahan sila nung Sabagay. Why? Ginagol sila. As a parent. kinausap, sinabi ganyan, ma'am, sorry po, pero kailangan kayong lumabas. So, lumabas naman siya. Okay. Kasi in-explain na baka daw masitay ng MTRCB, yung sinihan ka pinaalis. Ang tanong dito, hindi yun eh. Ang tanong dito, paano kayo nakapasok sa simula pa lang? Ginamitan siguro ni Chris ng kindat. Oo. Or matangkad si Bimbi. Oo, pero di, naman siya. Siyempre nanay ka, alam mo na bawal. Yun Bakit na mo nga. pinayagan? Tsaka nakapaskil doon, nakapaskil. R13. So, paano mo na ipasok yan? Dahil feeling mo nasa power ka pa, nasa poder Feeling na right, takot sila. Ganyan. Or sinadya niya talaga to para pag-usapan na naman siya. Kasi Ako hindi. Yan yun. Yan yun talaga. Para Kasi pag-usapan. ito pinag-uusapan na naman natin. ESP kasi ni Chris Aquino. Pasensya na yung mga katambay kasi alam kong sawang-sawa na kayo sa kanya. Wala, lang naman to, pampatawa lang naman. Oo, para lang maiba. Diba? kami na yung nagigilty pag pinag-uusapan namin siya. Diba? Ako na nga yung nagputra. Yan na naman ang pinag-uusapan. Ay, ganda yung comment ni Bunso Lozano. Pia should have criticized Amy during the campaign, not after she benefited from the solid mark vote. Pero yan kasi, hindi tayo sure do sa, kasi inquirer na nagsalita, hindi tayo sure. Kung Check mo na yun natin lang yung sinabi. kung yun talaga yung sinabi ni Madam Pia. Because I think na si Pia is level-headed. careful. And I think she's careful. Oo. Abogado yan. Ateneo yata, no? Hindi, Ateneo. UP yan. UP? UP si Pia, ang Ateneo si Alan Peter. Ayun, So, si Pia did well. Even in school, Tsaka honors. kasama Honors yun sa student government na yan si Pia. Okay, she did well in school. Okay rin. At saka, maganda ang practice niya. Kumbaga, hindi ito yung, si Pia is not the type na nagsenador kasi walang future sa practice. Malabo yan si yan si Pia ang dapat nagturo sa UP instead of Florin Hilbay. Or May Lucereno. Kasi mataray si Pia but you will learn. You will learn. At saka, like I said, at least kay Pia may respeto ako sa practice niya, sa talino niya, she's articulate. So sige, let's find out muna kung talagang sinabi niya, malay nyo. Alam mo naman, ang inquirer may filter eh. Oo Distortion filter. Distort, baka di ganun ang sinabi ni incoming Senator Pia eh. Re-electionist din pala yan, ano? Re-electionist din. siya. Si Pia, nagpahinga ng one term. Nagpahinga, oo. Si anong Galing siyang expect house. natin kung halimbawa si Bongo ang mapupunta sa health committee? Well, What kailangan would you want him to do? dingvac siya. Ako naman yung sa What about yung vaccine? Kasi Hindi actually wala nang gagawin sa dingvac siya eh. Nag-ano na eh. sa May FDA. recommendation na. FDA. FDA Ay, ang oo po. Yun, Bongo. nasikasuhin nyo ang FDA. Silipin mo yung FDA kasi that is one of the most corrupt agency now under the DOH. Napakakurakot ng mga yan. Correct. And not only that, ang tagal, ang bagal. So, kunwari ito, di ba kakatanggal lang nitong si Puno. It's indicative. It's indicative. Although, I would point out, ulit-ulitin ko to, walang kaso si Puno. Tinanggal lang siya because of the impression that there's corruption in the office. Okay? Hindi si Pangulo po, well, the President knew, pero ang pumirma ng order is si Executive Secretary Medialdea. So, and apparently, there was disagreement between DOH Secretary Duque at saka itong si Puno. Ngayon, may other allegations dito kay Puno. Lack of qualifications, alleged corruption, etc. Pero sinabi talaga niya, and the records check indicates na wala siyang kaso for corruption talaga. Wala siyang pending ombudsman case. Therefore, Silipin niya we can only conclude na
away to ng Big Pharma, ng kung ano. Kaya nga, which leads us there. Bakit? Kasi ito mga nasa DOH, mga doktor, na mga nakaupo dyan, sanayan sila na tumatanggap sa pharma eh. Everyone in the DOH knows this. Kasi sa mga private hospitals, di ba? Ito private muna. Sa mga private hospitals, sanay na yan, di ba? Na yung mga medtech, mga representatives ng mga pharma, nagbibigay. At hindi lang maraming perks na binibigay sa mga doctors na isusulat yan. Travel abroad, trips, car, mga ganyan. So basta i-promote lang yung mga products nila. And unfortunately, na-carry over sa FDA. DOH, FDA. Ayan, tuloy. Alam niyo ba na a change in the regulation can already favor a particular pharmaceutical company. Halimbawa, kahit konting-konti lang. Kunwari, mag-require sila na ang paracetamol should be sold in something grams. So, kung hindi nagbebenta ng ganong gramo yung isang pharmaceutical company, talo na kaagad siya dahil that's the best selling sa kanila. It's over the counter, it's generic, you don't need any prescription for it. All that's na kaagad sila sa volume alone. So, hindi pa natin pinag-uusapan dyan yung food. So, ito na nga, yung things like sabi ng DOST, nag-a-apply ng yung mga suka, patis, ganyan, karamihan daw pala ay fake. Hindi naman fake, synthetic, they are chemicals, they are not from the fermented fruit fake marketing. Fake yung marketing, false advertising. So, kailangan yan, bongo, kung ikaw nga ang uupo dyan, silipin mo yan dahil halimbawa, yung lahat, alam nila yung nasa DOH na tumatanggap sila sa mga pharmaceuticals. Nagkakaproblema lang yan when it gets so involved in a something, in a project that blows up in their face like the Dingvaxia kasi kita nyo rin naman bayad yung kumpanya ng gawa ng Dingvaxia dan sa mga taong involved dyan sa kasong yan. So, ganyan din dito. Pero kahit na walang proyekto, kahit nakaupo lang inatahimik ang mundo, nagbabayad pa rin sa mga yan ang mga pharmaceuticals. At ang FDA ay iniengganyo ng ating gobyerno ang mga SMEs, yung mga maliliit na entrepreneur. Pag ang proyekto ay ang produkto ay pagkain o food producing equipment, sila pa rin ang hawak ng FDA. At yan ang pumapatay ng ating SMEs. Yang FDA na yan. You know how? Nagpaparetainer yan sila sa mga by the sheer tagal. SMEs. Red tape pa rin. Mga hunghang yung mga nandyan sa FDA. Bongo, silipin mo yan. So yung mga nag-favor ng big companies that manufacture food or food products, sanay na sila. So alam na nila yung kalakaran dyan. Pero if you're a new entrepreneur, you're a new businessman, nagpapa-credit ka, nagpapa-approve ka ng produkto mo, you can wait up to 2 years. Tama. At yan ang mahirap kasi connected yan sa licensing nila. Hindi sila makastart kasi nga nakapending. Kasi may tinatawag tayong endorsements. Secondary endorsements. Sa SEC, diba? Kailangan yan sila. Hindi ka pwedeng basta lang magtayo ng negosyo. May mga endorsements. Ibig sabihin dapat ina-approve yan ng mga other regulatory bodies or agencies. Yan, hindi binibigay. Mamamatay talaga mga SMEs natin. Magbayad sila ng magbayad hanggang sa magsawa na itong FDA sa kakahukot sa kanila, mag-i-issue na ng ganyan, ng endorsement. Sana nga coordinated sila, hindi yung isang iba-iba yung mga policies nila. Tapos yung mga ganito, leadership crisis, leadership problems, hindi natin, kasi nga, ang hirap rin to tell who's the villain or if everybody's the villain here. Kasi, ang naglalabanan dito ay mga interest. So, let's say, this person represents one interest. Ang sabi nga nila, itong si Puno, bawal kasi ang nanggagaling ka from a regulated industry to become the head of the FDA. She came from a cosmetic pharmaceutical sino bang naging head ng FDA na hindi bayad na yung malalaking pharmaceuticals? But in fairness, she's the first actual pharmacist to be appointed to the position, a licensed pharmacist. Yung mga ina-appoint dati mga doctors who although have knowledge of pharmacology and chemistry and all of the other needed requirements, iba yung expertise pharmacist. Because that's all you study. Sa UP nga, di ba? Oo.
Walang quota, walang QPI, wala. walang Basta DQ mag-aral ang lang kayo pharmacy. niyan. Kasi dahil sa sobrang hirap ng 5-year course na ito, mag-aaral kahit yan. abutin ka ng 10 years, wala kang MRR. Kasi walang maximum residency rule. Tama, Kasi nire-recognize ng UP na mahirap talaga yung course na yun. Pharmacy. So, ang konti and very high in demand ang mga pharmacists Tapos natin. anong trabaho nila, inuulol lang din natin dito sa Pilipinas. So, ang hirap niyan. So it's hard to take sides dito sa FDA issue, dito kay Puno. Oo. But Well, but kaya kay Puno. the unassailable facts are she has no case and the president has not said that she was corrupt. Just that there was corruption in the I office. also have another experience with the FDA. Yung mga nasa FDA, they don't know half of what the hell they're talking about there when they regulate stuff. For example, sino ba ang nagre-regulate ng practice of profession of medicine? Di ang Board of Medicine ng PRC. Pero itong FDA, they sometimes, or at least in one respect that I know of personally, ay sila na ang nagre-regulate ng practice of medicine. Sila na Just because, arrogate upon themselves, ano? they have the power they have to to get- control the tool for that practice of that. Kasi yun. yung product, yung Sila yung ang gamit, yung equipment. Oo. So Equipment. now they are effectively saying this is a new you cannot practice this Oo. because this is not a Oo. part of your specialty Oo, tama. specialization. Oo. Just because sinasabi nila na because we regulate and we will not approve this because this means a practice of an entirely new branch of medicine. Eh ang nagsasabi kung ano ang branches ng medicine na pwedeng i-practice sa Pilipinas, ang PRC. Oo. Hindi kayo FDA. Oo. Mga na unggoy kayo. DOH. Di ba DOH yung licensure? PRC. PRC Board is of- the regulatory on the disciplinary. Pero yung licensure, tingnan mo yung DOH. Yung tingnan mo yung ano. Ang nagsasabi kung Administrative anong code, practice, kung ano What constitutes practice, constitutes practice of medicine. yun. Sila dahil the Board of Medicine yan. Yeah, yun. That's under the Tapos DOH. ngayon, ina-arrogate ng FDA. By regulating the, Oo, by By regulating the product. just the materials that they're using. And the they, product, sinasabi the ano. nila na this is a practice for entirely new kind of medicine. Bakit kayo ang nagsasabi niyan? Tama. Actually, sino magsasabi? May expertise ba kayo Oo. to regulate even, di ba yan yung pati yung how they're going to do a particular procedure? Oo. Even the DOH will not do that. Even the PRC will not tell you, let's say, that you should cut lengthwise for an appendectomy. Di ba? Nobody can tell you that. That's purely Yung based on the FDA ang- doctor's experience, knowledge, and training. O hindi naman sila expert because even I, who is just a lawyer, understands that this is completely wrong. They are now legislating a new kind of practice of medicine na hindi naman sinasabi ng batas at hindi naman sinasabi ng Board of Medicine o ng PRC. Pero sinasabi nila that's an illegal practice of medicine dahil hindi kayo nag-train dyan. Ewan ko sa inyo. FDA, alam nyo yan what I'm talking about. So ang daming daming kailangan gawin dito si incoming Si Senator Bongo. Senator Bongo. Dito sa FDA Kasi problems. malaking magagawa for the economy. And the impact sa health ang ng mga FDA. tao. Oo. Lahat tayo Public affected. health. Public health. So maganda tutukan nito ni incoming Senator Halimbawa, Bongo. yung stem cell medicine. Yan. This cutting edge. Ang concerns ng science dyan is that pagka cross species o cross organism ang prinsipyo bawal yan, hindi ka pwedeng gumawa sa sheep ng stem cell ilalagay sa'yo. Pero for example, some doctors na ngayon maalam na dyan at experts na dyan ay kumukuha ng sariling stem cell sa sarili mong parte ng katawan mo, your own blood, your own bone marrow, your own whatever part, your own fats, for example. Okay, so na-prove na nila yan that you can heal certain injuries and diseases Using your your own stem cells that's gotten from your own fats, okay, gotten from your own blood, gotten from your own marrows and all that. At syempre, ang tools na ginagamit sa pag-extract ng fat sa'yo, ng pag-process niyan doon, at pagbabalik sa'yo ng stem cells na galing din sa'yo, ay regulated ng FDA. And the FDA, because they are so completely ignorant and arrogant, they are barring
the proper practice of stem cell medicine Imagine. na sana makakatulong kasi Oo. mura, hindi ka bibili ng drugs, it's non-pharmaceutical, non-pharmacological. Sarili mong parte ng katawan yan, natural. and there's not probably nothing dangerous about that except for the processing Yes. na nangyayari na kailangan lang, yun lang ang tutukan ng FDA, pero hindi. Nangingialam sila even in the practice of that which is part of medicine. If you are a doctor, you can completely, and you have the right and you have the power to manipulate your own di ba? Your own stem Tapos cells. idagdag ko rin dyan, kasi nung nasa Senate kami, pinag-uusapan yung sweetened beverage tax, yung di ba? sugary drinks, Sugar tax na sinasabi, di ba? Sino magmo-monitor noon yung content ng sugar sa ano? Kasi nagka-clamor nga yung the kind of sweetener. yes, oo. Kasi nagka-clamor nga yung medical profession na rising non-communicable diseases like let's say diabetes, ganyan, hypertension, etc. caused by yung sobrang sugar sa katawan. Okay? Ngayon, tinanong ngayon ng FDA, can you do this? Walang masagot. Nga sila. Ang sinabi lang nila, we don't have the apparatus. Pero in the meantime daw, ang magme-measure daw yan, pwedeng i-outsourcing. Tingnan mo. I-outsourcing. Ang aparatos nasa utak nyo, sir, nasa ulo nyo. Imagine that. So Wala siguro kayong ganyan. si Senator Go, the incoming Senator Go, sana i-check din niya yan para magkaroon ng capability, para may talagang expertise ma-monitor talaga. yung sugar content ng mga inumin natin. Kasi it's for the public yan eh. Well, ang importante dito, Bongo, ay napakalaking pera ang involved dito na hindi pumapasok sa gobyerno dahil ay binubulsan itong mga unggoy na to na hindi to maingay kasi ang mga doktor ay mga duwag talaga yan by nature. Hindi yan nagpapasabog ng mga corruption na alam nila kasi mga duwag yan sila. Natural na yan sa kanila talaga. Hindi yan magkakaso, hindi yan magaganito ganyan. Dahil nakakatakot sa kanila yan sa kanilang profession. So, silipin mo yan. Dahil ang dami-daming dumi dyan. Totoo yan. Sa health. Yeah. You have your work cut out for you, Senators Go and Bato. Yes, diba? Pero good din kasi neophyte senators and they have the backing of the president. So hopefully, makukuha nila yung yung consensus sa Senado. Kasi no matter what you do, no matter Consensus how good the yan, senator is, pag wala kang consensus sa Senado, talo. Yes, lalo na kung malakas mag-lobby yung mga pharmaceuticals sa mga remember, ibang senators, may diba, rapan all din. they need to do is hang you by one vote for you not to get a majority. Tama. Lobby only means how much money you put in the pockets of those people. Exactly. So, yun na nga. Ngayon, nag-umpisa na, natapos na yung obligasyon natin, nag-cast ng ating mga boto, nag-start na yung obligasyon natin bantayan yung mga senador at saka kongresista natin. Lahat ng binoto natin. Babalik ang tambayan tomorrow, Yes, Tax Wednesday, Tax Wednesday. to the Attorney Nick Nangit. Thank you for watching us, lalo-lalo na dun sa mga nagko-comment at saka nag-share and like sa Facebook Live at saka sa YouTube live streaming. Hantabayanan ang susunod. On behalf pala of Mocha Uson, pwede ko nang sabihin. Yes. And Buklo Olivar. Buklo Olivar. Attorney Nick. Yes. See you tomorrow. Attorney Awesome. Magbabalik kami bukas. We'll see you tomorrow. May karambola pa rin bukas 8 to 10 ng umaga dito sa DWIC. Tabayan ang susunod na programa in the Heart of Business with Maru Pahati Sarnes. Tambayan sa DWIZ.